Happy Tuesday morning! Well, naisip ko ay, kamustahin naman ang umaga ninyo? Well, happy ako kasi katatapos lang ng workout ng aming Transform Nations PH, my dear virtual community, led by Coach Ren Anyag. At eto na nga ang chika. After workout, ay meron akong ni-prepare na post-workout shake. So, in this shaker ay merong 2 scoops of this Herbalife 24 Rebuild Strength plus 250 ml of soy milk. So, ito yung gamit ko. Soy fresh. Uy, baka naman. Nakailan ka na. At of course, maraming yellow. So, ayan. Naririnig ba ninyo? So, ito guys, tulad ng nisi-share ko sa inyo dati pa, it has to be consumed right after your workout. And as much as possible within 30 minutes for muscle recovery. So, this Herbalife 24 Rebuild Strength, very good sa mga athletes, sa mga nag-gym, sa mga nag-workout, sa mga tumatakbo, sa mga cyclists, at may mga active, healthy lifestyle. So, kung gusto nyo i-try, paki-message nyo lang ako. So, yun lang for today's video. I'm gonna enjoy my post-workout shake.